Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Sa pagbibigay niyo po sa amin ng itong panibagong araw, upang matupad ang inyong dakilang kalooban. Salamat din po sa pagbibigay sa amin ng kalakasan sa aming katawan upang makasama po kami sa pagtupad ng kalooban mo sa aming natitirang panahon. Sa umagang ito, Panginoon, nagtipon-tipon po kami sa inyong harapan upang makinig po kami ng inyong dakil, uh, upang makinig po kami ng inyong salita at upang makaroon po kami ng baner na pakikitungo sa isa disa sa pangalan ng Panginoon. Samahan niyo po kami at hipuin ninyo ang aming puso at isipan sa pamamagitan ng salita mo at uh, sa pamamagitan ng fellowship namin sa inyong pangalan. Lalo na po yung mga kapatiran na dumadaan sa iba-ibang uri ng kahirapan, kayo lamang po nakakaalam, Panginoon, ng kanilang kalungkutan at paghihirap sa kanilang puso. Bigyan niyo po sila ng kalakasan at kaaliwan sa pamamagitan ng inyong salita. At patatagin, patatagin niyo po ang aming mahihinang pananampalataya at tulungan niyo po kami upang pangmastan po namin ang Panginoon at ang pangako ng Panginoon sa amin upang patuloy po kami sa itong paglalakbay ng pananampalataya hanggang bumalik si Jesus sa mundong ito. Magmula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, Panginoon, kayo lamang po ang gumabay at tumulong sa bawat isa sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Jesus Kristo. Amen. Uh, buksan po natin ang ating mga Biblia, Hebreo chapter 11, verse 4. Hebreo chapter 11, verse 4. So Hebreo chapter 11, magbola verse 4 hanggang verse 7. So Hebrew chapter 11 verse 4 hanggang verse 7 babasahin ko po uh, habang binabasa ko po yung tekstong ito pakibilang po ninyo kung ilang tao uh, na nasa loob ng itong main teksto kung ilang tao Verse 4, sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handok kayo sa kay kain. Sa pamamagitan nito, siya ay pinuri bilang matuwid at ang Diyos ang nakpapatuto sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanyang mga kaloob. Patay na siya, gayon may nagsasalita pa sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Sa pananampalataya, si Enok ay dinalang pa itaas anupat hindi na niya nararasan ang kamatayan. Hindi na siya natagpuan sapakat siya ay kinuha ng Diyos. Sapakat bago siya dinalang pa itaas, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugot sa kanya. Verse 6, At kung walang pananampalataya, hindi maaari kalugtan ng Diyos, sapakat ang sino mang sa kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasik na humahanap sa kanya. Verse 7, sa pananampalataya si Noe nang mabigyan ng Diyos ng babala tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita ay pinakinggan ang babala at gumawa ng isang daong para sa kaligtasan ng kanyang sambahayan. Sa pamamagitan nito, hinatulan niya ang salibutan at siya ay naging tagapagmana ng katuwirang ayon sa pananampalataya. So, Ilang tao po nakita niyo po? Ilan? Apat. Apat po. Si Cain, uh, si Abel, si Cain, si Enoch, sa si Noe. Okay? So, sa pamamagitan ng uh, apat na taong ito, so ngayon po, pag-usapan po natin, kung anong pananampalataya na kailangan po natin. Okay? So, dito po sa Hebrew chapter from verse 4 hanggang 7, nakikita po natin uh, tatlong uri ng pananampalataya. Tatlong uri ng pananampalataya. Uh, yung pananampalataya ni Abel. Yun po yung unang pananampalataya na kailangan. Tapos pangalawa, pananampalataya ni Enoch. Yun po yung pangalawang pananampalataya na kailangan natin. Tapos, huli, pananampalataya ni Noe ay kaila kailangan din po natin. So, bakit po? Verse 6 po. Bakit po kailangan po natin yung pananampalataya? Verse 6. Kung walang pananampalataya, hindi maari kaluktan ng Diyos. So, without faith, it is impossible to please Him. Sa English po, kasi magaling po kayo sa English, kaya minsan po, mas madaling maintindihan po natin yung Bible sa English version. It is impossible to please Him, please God, without faith. Bakit, anong uri ng pananampalataya? Bakit sabi sa Biblia, it is impossible to please God without faith. So, may, may tanong po tayo dito, di ba? Mayroon ba tayong pananampalataya? Ito po yung mahalagang tanong. Mayroon ba tayong pananampalataya? O naghahanap pa tayo ng pananampalataya? Kung mayroon po tayong pananampalataya, anong ibig sabihin? nalulugod ang Diyos sa akin. Kung meron po tayong pananampalataya, nalulugod ang Diyos sa akin. Pero kung wala akong pananampalataya, nalulungkot siya sa akin. Nalulungkot. Minsan po, ang Diyos po hindi po lagi, hindi po siya nakaupo lang sa langit. Kasi po pag iniisip po natin ng Diyos, sa konsepto ng mga Uh, religion o tradisyon, ang Diyos ay malayo. Malayo ang Diyos. Kahit okay. nagtadasal po tayo, nagtadasal, nagtadasal po tayo, pero ang Diyos ay malayo. Kaya sinasabi po natin, ang Diyos ay nasa aking puso, pero ang Diyos ay parang malayo pa rin. Kaya, yung pananampalataya ay hindi uh, dapat ito ay yung realidad sa atin. Kahit saan man ako, kahit ano mang ginagawa ko, so, nandun po si God. Tapos, hindi po siya nakaupo sa trono ng langit. Hindi po siya naka, nakaupo sa trono ng langit. Nasaan na po siya? Nasaan po ang Diyos ngayon? Sa tingin niyo po. Nasaan po yung templo ng Diyos? So, ilagay po natin dito yung tali. Tapos, Unang Korinto. Unang Korinto, chapter 6. Unang Korinto, chapter 6, verse... Uh, 19 So, babasahin ko po. O hindi ba ninyo nalalaman na ang iyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili? So, ito po yung mga question, di ba? Question, tanong ito. Hindi ba ninyo nalalaman na blablabla ito? Ano ang dapat malaman natin? Ang ating katawan ay templo ng Diyos. Templo ng Holy Spirit na tinanggap natin mula sa Diyos. At hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay hindi sa inyong sarili? So, ito po yung question po niya, tanong niya. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay hindi, ninyo, hindi sa inyong sarili? Hindi sa ating sarili yung ating katawan. Yung ating katawan, kanino po ito? Kanino? Yung ating katawan ay sa Diyos. Yung mayari ng itong katawan ay uh, ang Diyos po. Tayo ay templo ng Diyos. So, ibig sabihin, ang Diyos po, hindi po siya nakaupo sa langit. Hindi po siya nakaupo sa langit sa trono. Siya po ay naninirahan kasama natin. Kasama natin. Ito po yung tinatawag na Immanuel. Immanuel. Mateo chapter 1. Mateo chapter 1. Verse 23, Matthew, chapter 1, verse 23. Narito magtadala, ta, magtadala ang tao ang isang berihen at manganak anak ng isang lalaki at ang pangalan itatawak nila sa kanya ay Emmanuel na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Emmanuel. Uh, so minsan meron din meron pong ganitong pangalan Emmanuel. Okay? Meron po ba uh, sa mga um, uh, Emmanuel? Okay? Maganda po yung pangalan. So, narinig ko po dito yung pangalan Jesus, Jesusa, pangalan Christian, pangalan Emmanuel. Parang Diyos lang hindi ko narinig pangalan, Diyos. <laughs> Pero yung lahat ng ibang pangalan ay narinig ko. Okay? Magagandang pangalan sa Biblia. Yung Emmanuel, ano po yung meaning? Emmanuel, yung sana po, kung meron po dito may pangalan Emmanuel, sana alamin mo yung pangalan. Kasama natin ang Diyos. God with us. Yun po yung meaning ng Emmanuel. God with us. Lagi. Lagi, God with us. Lagi. Hindi lamang po nasa church. Hindi lamang po ngayon. Pati na sa bahay, pati na sa school, pati na sa trabaho. Lagi. Sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, God with us. Yun po yung Emmanuel. Emmanuel. Okay. God is, uh, ang Diyos po ay naninirahan sa aking katawan. Templo ako ng Diyos. Yun po ang meaning ng ligtas na ako. Anang ako ng Diyos? May kasama ako. May kasama hindi lamang sa malayo, nasa loob ko, meron akong kasama, Holy Spirit. Holy Spirit, ay Diyos po ba yung Holy Spirit? Yes. God of Holy Spirit, God of uh, Father, God of Son. So, ibig sabihin, nalulungkot minsan, Lalulugod ang Diyos sa akin kapag wala na po tayong pananampalataya. Minsan, nalulungkot ang Diyos sa akin, nalulugod, uh, nalulungkot po siya sa akin kapag wala po tayong pananampalataya. So, malaking bagay po ito. Ang Diyos ay nalulungkot sa akin. Minsan, nalulugot siya sa akin Depende sa ating mga ginagawa bilang isang anak ng Diyos. Yung mga nanay at tatay po dito, may tanong po ako sa yung mga nanay at tatay. Okay? Uh, sino po ang sino po ang ikinalulungkot mo? Sino po ang ikinalugot mo? Sa kanino kaya kay kanino kayo nalulungkot, kanino kayo nalulugot? Sa anak ng kapitbahay o sa sa diling anak? Sa diling anak dahil doon po sa kanila nagmamahal, nang mamahal ka. Yung puso mo, yung puso mo, yung puso ng tatay at nanay ay nasa anak puso. Mahal na mahal sila ng, ma ng mga magulang. Kaya kapag makulis sila, malungkot ang puso ng nanay at tatay. Pagpasaway sila, kanyang puso ay napupunit. Yung puso ng nanay at tatay ay napupunit. May konektado, may konektado. Kapag yung anak ng kapitbahay ay makulit-pasaway, nagiinom ng alak, okay lang, bahala sila, bahala yung magulang. Pero pag sa diling anak, yung anak ko ay sumusuway sa akin o naliligaw sa landas ng masamang bisyo. So, nalulungkot ang nanay at tatay. Dahil doon sa puso nila may pagibig. ibig, pag -ibig. Ako din po. So, yung dalawa kong anak ay so ikinalulungkot ko. Sila po ay uh, magiging kalungkutan ko. Sila po ay nagiging uh, yung kagalakan ko. Dahil nasa kanila yung puso ko. Ganun din po yung puso ng Amang Diyos. Yung puso ng Amang Diyos, ang Ama natin, Amang Diyos ay nalulugot sa atin, minsan nalulungkot sa atin. So, balik po tayo sa Hebreo. Uh, may init sa, sa likod. Pakulang yung electric fan, pwede idaktag isa pa sa likod. So Hebrew chapter 11. So yung pananampalataya ni Abel muna, pag, uh, pag po natin. Verse 4, sa pananampalataya si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handok kaysa kay Cain. Handok ni Abel, handok ni Cain. So ito po yung mga pinaka-point dito. Anong handok ini uh, inialay ni Kain, anong handog inialay ni Abel? So, so, pumunta po tayo sa Genesis. Genesis chapter chapter 2. Uh, chapter 4, Genesis chapter 4. So, dito po may istorya nilang dalawa. Verse 1, nakilala ng lalaki si Eva na kanyang asawa. Uh, siya ay naglihi at ipinanganak si Cain. asinabi, sinabi, nakaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon. Kasundo nito ay ipinanganak niya ang kanyang kapatid na si Abel. Si Abel ay tagapang tagapag-alaga ng mga tupa at si Cain ay makbubukal ng lupa. Sino po yung panganay? si kain Si Kain po ay panganay, kasunod niya si Abel. Yung trabaho ni Abel, ano po yung trabaho ni Abel? Ah, uh, tagapag-alaga ng mga tupa. Tapos yung trabaho ni Kain ay uh, magsasaka. Magsasaka sa ating panahon, yung farm, farmer siya. Farmer. Si kain. Kaya nagbubungkar ng lupa. So, makaiba po yung kanilang trabaho. Si kain sa lupa. Okay? Yung lupa po yung mga ano niya. Magbubungkar, nagtatanim, tapos nagdidilig, tapos nag-aani doon sa lupa. So, yung bunga ay galing sa lupa. Yun po yung trabaho ni kain Okay? Yung bunga ng trabaho, ano po? Yung bunga ng trabaho niya ay galing sa lupa. Yun po yung trabaho ni Cain. Pero yung Abel, ano po yung trabaho niya? Hayop lang, hayop, tupa lang. Tupa. Verse 3, sa paglipas ng panahon, nagdala si Cain ng isang handok sa Panginoon mula sa mga bunga ng lupa. Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan, ang taba ng mga iyon, pinak, pinahalagaan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handok. So, yung alay ni Cain, ano po yung inialay ni Cain? Bunga ng lupa. Tapos, alay ni Abel ay isang tupa, tupa lang. Panganay ng kanyang kawan. Sa tingin nyo, ano po ang mas uh, mas madali? Ano po yung mas madali? Yung bunga ng lupa o isang hayop lang? Yung magsasaka po, di ba para makaroon po ng ani, para makaroon po ng ani. So, gaano katagal po yung mga nagtatrabaw sila? Mga ilang buwan magbula sa tanim. Bago magtanim, ano pong ga kailangan gawin bago magtanim? Kailangan pag mag-araro muna para malambod yung lupa tapos yung doon nagtatanim. Tapos, 'di ba maraming damo? Sabay lumalago kaya kailangan din tanggalin yung damo. Tapos yung mga kailangan ilagay yung mga pangpataba. Mahirap po, mahirap. Tapos yung hindi po madali. Hanggang dumating sa panahon ng panahon ng pag-aani, di ba, pag may bagyo, pag malakas yung mga ulan, yung isang, isang butil ng bigas, halimbawa, isang butil ng bigas, alam niyo po ba, Gaano ka habang oras ng paksikat ng araw kailangan para makaroon tayo ng isang bote ng bigas? Alam niyo po ba kung gaano ka daming tubig ay kailangan diligin para makaroon po hanggang lumabas isang bote ng trigo? Hindi po madaling gawin ito. Yung bunga ng lupa, isang butin ng trigo, ay bunga ng bunga ng pagod, bunga ng maha, na yung trabaho, pagod at hirap at pawis. Hindi napakahirap. Yun po yung dinala ni Cain sa Diyos. Pero si Abel sa mga kawan, sa mga tupa niya, so kinuha niya isang panganay. Tapos penatay, tapos alay. Isang tupa. Kinuha, tapos pinatay, alay. Madali lang, madali. So, mahirap ito maintindihan. Bakit? Bakit alay ni Abel tinanggap ng Diyos at alay ni Cain tinanggihan lang Diyos? Ano ang dahilan? Dito po, may sekreto ng pananampalataya ni Abel. Si Cain, nagtiwala siya. Si Cain, ay nagtiwala siya sa kanyang sariling katuwiran. Yung alay ni Abel, alay ni Cain ay bunga ng lupa. Anong ibig sabihin? Bunga ng kanyang kanyang sadiling trabaho. Yung sadiling trabaw. yung sadiling katuwiran, mabubuting gawa. So yun po ang dinala po ni Cain sa Diyos. Panginoon, tanggapin mo yung mga bung yung katwiran ko. Panginoon, tanggapin mo yung mga trabaho ko. Ganito ako, mahirapan ako. Okay. Gumawa ako ng mabuti, tumulong ako sa mga kapwa. Ito si Cain po ay katulad ng Pariseo sa Lucas Chapter 18, Pariseo. Uh, so Lucas, Chapter Eighteen Lucas, Chapter Eighteen, Verse Nine. Lucas chapter 18 verse 9 Isinalay isinalay sa rin niyan ang talinghagang ito sa ilan na nakitiwala sa kanilang sarili at sila ay matutuwid at hinahamag ang iba. Dalawang lalaki ang pumunta sa templo upang manalangin at isa ay pariseo at ang isa ay maniningin ng buwis. Dalawang lalaki pumunta sa templo upang manalangin. Parang si Cain sa kasi Abel. Isipin po po natin mabuti. Dalawang uri ng tao, si Cain, si Abel ay kumakatawan ng lahat ng mga tao. Lahat ng mga tao ay binubuo ng itong dalawang uri ng tao. Yung taong katulad ni Cain, yung mga taong katulad ni Abel, dalawang uri ng tao sa harap ng Diyos. Ganun din po dito, yung mga tao katulad ni Pariseo, yung mga tao katulad ni tax collector. Nanalangin po sila, lumalapis sila sa Diyos. Pero, yung handok ni Cain ay tinanggihan ng Diyos. Yung panalangin po ni Pariseo ay tinanggihan ng Diyos. Bakit? Saan po sila nagtitiwala? Tingnan po natin verse 11. Ang pariseo na katayo na nalangin sa kanya lang sarili ng ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao, ng mga maniningil ng buwis, maniningil, uh, mangingikil, mga di makatarungan, mga mga ngaluña, o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit akong nagayuno sa isang linggo, nagpibigay ako ng ikasampu sa lahat ng aking kinikita. Pariseo. Itong pariseo, saan po siya nakitiwala? Ano po yung pride niya? Pride. Ganito ako, ganito ako. Mayabang po siya, mayabang. Tapos, hinuhus po niya ibang mga tao. Hinuhus niya ibang tao. Hindi ako katulad ng ibang mga tao, maningin, mangingikil, hindi makatarungan, mangulunya, maniningin ng buwis. Bakit ganun sila? Bakit gano'n? Di ba naalala niyo po ba yung isang babae na dinala sa harap ni Jesus? Nahuli sa pangalo niya? Sa paligid po ng babae, sino po nakatayo? Pariseo, nakatayo. May, may bato sa kanilang kamay. Ganitong mga mga lunya, dapat batuin. Parang ganun po. Anong sinabi ni Jesus sa kanila? Sige, sino sa inyo? Kung walang kasalanan, mauna siyang bumato. Sige, bumato siya. Kung wala kang kasalanan. Kung wala kang kasalanan, may karapatapan ka. Mauna ka bumato. Anong nangyari? Lahat po sila ay umalis. Nahiya. Nahiya. Hanggang ngayon po, maraming tao ay nanalalangin katulad nito. Hindi ako katulad ng ibang tao. Grabe sila. Yung mga tax collector, yung mga maniningi, mga ngalunya, di makatarungan. Hindi ako ganun, iba ako. Nagtitiwala sila sa kanilang sariling katuwiran. Sa mata ng Diyos, sa pamantayan ng Diyos, maganda sila, magandang pamumuhay. Pero sa mata ng Diyos, maganda sa mata ng Diyos? Hindi po, marumi pa rin. Parehas naman, marumi. Uot pa rin. Uot pa rin. Ano po uot? Hmm? Noong bata pa po ako, so yung mga CR, si yung mga traditional, mga CR, may hukay ng tae. Pasensya na po. <laughs> ano po, may gumagapang. Sa, sa summer, may gumagapang. Minsan po, minsan po may uot na umaakyat. Minsan po may uot na umaakyat hanggang sa patungan ng paa. Anong, anong ginagawa ko? Pang nakita ko yung uot, sa patungan ng paa, Pinapatay agad. Pinapatay <laughs> Kasi yaki, bakit nasa patungan ng ka, yung paa? Yung tamang lugar mo, tamang lugar sa, para sa iyo sa baba. Sa kanila, may comparison. So, siguro yung mga, yung uod na umaakya sa father, sinasabi niya sa ibang mga uod, ay marumi diyan, marumi, bakit Naglalaro kayo dyan. Ako, holy ako. Malinis ako, malinis. Nasa padre na ako. Nasa patungan ng pa ako. Sa mata nila, malaking difference. Pero sa mata ko, may difference po ba sa mata ng tao? Uot pa rin. Uot pa rin. Kahit maligo ka, kahit naglagay ka ng perfume, uot pa rin. Ganun po yung mata ng Diyos. Pero tingnan niyo po yung sabi ng Bariseo, sa Panginoon, hindi ako gaya ng mga ibang tao. Bakit gano'n? Hindi ko naintindihan. Bakit gano'n sila? Alam niyo po ba, yung tunay na paksisisi, okay. yung totoong paksisisi ay nangyayari kapag nakita po natin yung ating sadiling sariling karumihan, sariling kasamaan. Sariling karumihan, sariling kasama. Marumi pala ako. Masama pala ako. Mahiya akong humarap sa Diyos. Mahiya akong humarap sa Diyos. Hindi ako karapat dapat sa langit, kaya humihingi sila ng awa sa Diyos. Katulad ng verse 13, Subali so, lang manginingin ng buwis na nakatayo sa malayo ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit kundi dinadako ka ng kanyang diptin na nagsasabi Diyos mahaba ka sa akin na isang makasalanan have mercy on me maawa, maawa ka sa akin kasi marumi lang ako isang uot pa lang ako uot wala akong ipagmalaki wala akong ipag uh, mataas isang uot lang ako, sarap ng Diyos. Awa, maawa kayo sa akin. Balik po tayo sa Genesis chapter 4. Yung alay ni Cain, yung alay ni Cain ay panalangin ng pariseo. the pareho para yung alay. Okay. Yung sariling katuwiran. Okay. Sariling katuwiran. Ayaw ng Diyos, ganun. Chapter Chapter 3 Verse 17. Chapter 3, verse 17. At kay Adan at ay kanyang sinabi, sapaka nakinika sa tinig ng inyong asawa, kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na uwa kang kakain yon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Anong ibig sabi? Yung sumpa ay, yung lupa, lupa ay, Sinumpa ng Diyos. Lupa. Sabi dito, di ba? Sumpain ang lupa dahil sa sa'yo. Lupa ay sumpa. Sinumpa. Kaya, bula doon, verse 18, uh, uh, 17 mo na, Sumpain ang lupa dahil sa iyo, kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng inyong mabikat na pagkawa sa lahat ng mga araw ng inyong buhay. Mga tinik at dawag ang sisibol doon para sa iyo at kakain ka ng tanim sa parang. Sa pawis ng inyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa. Sa pagkadyan ka kinuha, ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. So mula dito nagumpisa po yung mga trabaho, di ba? Trabaho. Mabigat na trabaho ay nagumpisa po dito dahil sa kasalanan nila. So ngayon po, ano po yung pinaka mahirap na kirot nararasan ng nanay? Ano po yung pinaka hirap na kirot ng mga nanay? Kirot ng panganak, di ba? Nagumpisa din po dito. Nagumpisa din po dito. Verse 16. Sinabi niya sa babae, eh, "Para ramihin ko ang paghihirap mo sa inyong paglilihi, manganganak kang may paghihirap." Manganganak ng paghihirap. Yung yung hirap, paghihirap pag po ng mga nanay sa panganak, hindi katulad ng ibang hayop. Tingnan nyo po yung mga hayop, hindi ganun kahirap. Pero tao lang po ang hirap. Bakit po? Dahil sa kasalanan ni Adan sa kasiyapa. Pati yung buhay ng lalaki, buhay ng lalaki, kung walang mabigan na trabaho, so walang pakain nagumpisa po dito. Kailangan mabigat na trabaho para maka para makaroon ng uh, para may pakain. Kaya yung tatay ng mga tatay dito. So, di ba mabigat pa yung trabaho natin, na tatay? Madali lang o mabigat? Yung mga tatay dito. Yung pasan, pasan ng hanap buhay para sa pamilya. Magbigat po o magaan? Maga, magbigat. magbigat. Kaya, yun po yung sumpa. Pati yung lupa, kung walang pawis ng, kung walang pawis ng tao, walang bunga. Tama po ba? Kung walang pawis ng, yung pawis ng tao ay yung taga uh, pangpataba pag walang hirap walang pagod walang bunga dahil yung lupa ay sinumpa ng Diyos ano alay ni kain? bunga ng lupa yung bunga ng lupang sinumpa ng Diyos tatanggapan ng Diyos sinumpa ng Diyos yung lupa sinumpa ng Diyos yung lupa yung bunga galing sa lupa, tatanggapin pa ng Diyos? Hindi. Trabaho ng tao, yung mga katuwiran ng tao, ay ayaw ng Diyos tanggapin. So yun po ang mga katuwiran uh, ng tao sa ating panahon. Pero si Abel, ano po yung alay ni Abel? Isang hayop lang. Chapter 4. Chapter 4, verse 4. Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan. Ang taba ng mga iyon pinahalagaan ng Diyos Panginoon si Abel at ang kanyang handok. Verse 4. Subalit so, hindi niya pinahalagaan si Akain at kanyang handok. Galit na galit si Kain. Nang uh, nak nak ing nak ing it nak ing it ang kanyang mukha. Sabi ng Panginoon kay Kain, bakit ka nagalit at bakit nang, uh, nang it it ang inyong mukha? Galit na galit si Kain. Bakit po? Bakit? Bakit tinanggihan ng Diyos yung alay ko? Hirap na hirap ako sa magsasakay. Hirap na hirap ako sa trabaho. Mula ng umaga hanggang gabi, puyad ako sa pag-aalaga ng mga tanim ko. Yung bunga ng trabaho ko, bakit ayaw ng Diyos tanggapin? May problema ba sa, buong, sa alay, ni, uh, alay ni Kain? Yung pangit, pangit lang dinala ni Cain sa tingin nyo? Pangit? Hindi po. Sa mga alay, halimbawa, pag bumisita pa ako sa iyo, bumisita pa ako sa iyo, tapos ibibigay, ibinibigay mo sa akin yung mga uh, mga bunga, oh, o, papaya, o mango, anong ibibigay mo sa akin? Pangit o maganda? Pastor ito sa pangit? Hindi po. Magaganda. Kukunin mo yung mga magaganda. Kasi para ito pastor. Pag pangit ibinibigay mo sa akin, tampo ako sa'yo Ay, bakit? Kung sa Dios, ibibigay mo yung mga pangit? Hindi po. Sa tingin mo, si Cain ba nagdala ng mga pangit na bunga? Hindi po. Maganda, magagandang bunga ay dinala niya sa Diyos. Pero, na ng Diyos. Kaya galit na galit si Cain. Bakit? Ang problema po ay doon sa alay. Doon sa alay. Alay ni Cain ay bunga ng lupa. Pero yung alay ni Abel ay tupa, di ba? Tapos, anong meron po do anong meron doon sa alay ni Abel? Dugo meron. Dugo. Doon sa alay ni Abel, may dugo. May dugo. Na catch, na catch ni Abel ang dugo doon sa sinabi ng magulang. Sino po yung magulang ni Abel. Kain uh, si Adam si Eva. Nung pinalayas po sila sa halamanan ng Eden, ano po yung ginawa ng Diyos para sa kanila? Chapter 3, verse 21. Chapter 3, verse 21. Ito po ay gospel. Ito po yung gospel sa Genesis chapter 3. Basahin po natin ito ng sabay-sabay, 3, 2, At iginawa ng Panginoong Diyos si Adan at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat ay sila ay dinamitan. Bago po silang pinalayas ng Diyos sa halaman ng Eden, ano po yung suot nilang dati? Ano po yung dati nilang suot? obat? Yung suot ng daon. Suot po ng daon. Pero gaano katagal po yung suot ng daon? Matagal po ba? Sa umaga, bago. Bagong suo sa umaga ng daon. Pero pagka pagtangali na, meron pa? Wala na. Wala na, wala na daon. Yung trabaho ng tao, yung mga daon, daon suot ng uh, kasuotang suot yung daon ay trabaho ng tao. Hindi po yan magiging uh, takpan, takip ng kahiyaan natin. Pero, iginawa ng Diyos si Adan sa kasi Eva ng kasuotang balat. Sino po yung nagtahi? Sila po o ang Diyos? Ang Diyos. Giginawa, ang Diyos ang gumawa ng kasuotang balat. Para makaroon po ng balat, isang hayop dapat mamatay. Isang hayop ay dapat mamatay para kunin yung balat. Tapos yung balat na ito ay ginamit ng Diyos para gumawa ng leather garment. Tapos dinamitan sila. Dinamitan sila. Ano po yung ginawa nilang dalawa? Walang trabaho dito. Ang Diyos ang gumawa ng kasutang balat, tapos ang Diyos ang nagdami sa kanila. Sila ay, sila, yung, yung dinamitan sila. Parang bata, di ba? Bata, baby. Ito po yung salvation sa kanila kasuotang bala, leather garment. Noong narinig po ito ni Abel sa kasikain, na-catch po dito ni Abel isang mahalagang bagay. Kung ano ang hinahanap ng Diyos. Yung dugo. Yung dugo ng hayop. So, pagkatapos, ano po yung ginawa ni kain? Cain chapter 4 verse 8 chapter 4 verse 8 sinabihan ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel at nangyari nang sila ay nasa parang tumindik si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid ay ito ay kanyang pinatay pinatay ni Cain yung kanyang kapatid Abel sobrang galit Sobrang galit. Pinatay niya yung kanyang kapatid. First, murderer. Unang mamamatay tao si Cain. Ano pong ibig sabihin ito? Ito po yung persecution. Si Abel po ay kumakatawan isang liktas na tao. Okay. Isang taong ligtas ay inuusik ng mga taong hindi ligtas. Yung mga kapatiran po dito, so dumadanas po ba kayo ng pag uusik So normal po 'yan, normal lang. Lahat po ng mga taong ligtas ay dumadanas ng yung pag uusik persecution. Nahihirapan. Sinasabihan ng iba't ibang uri ng mga yung lait hindi magandang salita dahil sa pananampalataya. Si Abel, tingnan niyo po si Abel, patay na siya. Pinatay siya ng kanyang kapatid dahil sa kanyang pananampalataya. Balik ko tayo sa Hebreo, chapter 11. Yun po yung unang pananampalataya na kailangan po natin. Verse, chapter 11, verse uh, 4. Sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handok. Ano po ba ito? Higit na dakilang handok. Isang hayop. Tama po ba? Na may dugo. Yung dugo ng hayop ay higit, madakilang, higit na dakilang handok. Yung handok ni Cain ay bunga ng lupa. Yung lupa ay sinumpa ng Diyos. Trabaho ng tao, katawiran ng tao, yung mga mabubuting gawa ng tao ay ayaw ng Diyos tanggapin. Sa ating panahon po, di ba, maraming religion, yung kanilang doktrina. Para maligtas, dapat gumawa ka lang mabuti para maligtas. Ayaw nila tanggapin yung katotohanan. Yung salvation by faith sa kaligtasan ay sa pamagitan ng pananampalataya lamang, ayaw nila tanggapin. Hindi, kailangan trabaho yan. Kailangan trabaho. Parang tama, pero maling-mali. So, hindi po nila naintindihan kung ano ang tamang, kung ano ang biyaya, kung paano nagpabago isang taong ligtas hindi po nila naintindihan yung kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos. Kapangyarihan ng biyaya. Ang biyaya, ano po yung biyaya? Hindi ako nararapat. Hindi ako nararapat sa biyaya. Pero, nabinigyan na ako ng biyaya. Kaya, dahil sa pusong nagpapasalamat, mula sa pusong nagpapasalamat, may changes. Yun po ang kapangyarihan ng biyaya. Kahit marami pa tayong kulang, kung tingnan po natin yung ating sarili, di ba marami tayong kulang? Kulang sa pananampalataya, kulang sa alam, tapos minsan, lumalabas yung mga dating bisyo, dating ugali, baby pa tayo sa pananampalataya. Kaya kung sa ating, kung sarili po natin tumitingin, parang mahirap, mahiya. Pero pag tumingin po tayo kay Jesus, na namatay para sa akin. Tapos anong sinabi ni Jesus? Anong sinabi ni Jesus sa atin? Hindi rin kita hinatulan. So, tapos Magmula ngayon, huwag ka nang makasala. Pero minsan, natitisot pa rin. Ano, anong sanasabi ni Jesus? Hindi kita hinatula. Namatay ako para sa iyo. Tapos, tutulungan kita, kagabayan kita, hindi kita pababayaan. Manatili ka sa akin. Ako ay manatili sa iyo. Tutulungan kita. Hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. 'Yun po yung promise ng Diyos, promise ni Jesus. Kaya 'yun po ang hinahawak hinahawakan, hinahawakan po natin. Kahit marami pa akong kulang, salamat sa Diyos. So mananatili ako sa iyo. Onti-onti, onti-onti, lumalago tayo sa pananampalataya. So 'yun po ang tamang pagkakasunod. Pero kung mayroon nagtuturo po sa inyo, ay dapat ganito ka para maligtas. Dapat bawal yan para maligtas. Kung gumagawa sila ng mga ganong paraan, requirement, ay para maligtas ka, dapat ganito ka. Kung ganon, teaching po nila, mali. Parang tama pero mali sabi Biblia. Kaya wag po kayo malito sa ganong mga baling teaching. Yung si Abel, tinanggap siya ng Diyos, si Abel, dahil sa kanyang handok. So, tupa lang na may dugo. Pero yung handok ni Ka Kain ay bunga ng lupa sa diling trabaho. Tinanggihan siya ng Diyos. Verse 4, sa pamamagitan nito siya ay pinuri bilang matuwid at ang Diyos ang nagpapatotoo sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanyang, sa kanyang mga kaloob. Patay na siya. Si Abel, patay na siya. Gayon may, nagsasalita pa sa pamamagitan ng kanyang pananampalatay. Patay na siya si Abel, di ba? Pero nagsasalita pa siya. Anong sinasabi ni Abel sa atin? Anong sinasabi ni Abel sa atin? Okay. Kahit namatay na ako, pero sa harap ng Diyos, buhay pa siya, di ba? Buhay pa. Sinasabi pa ni Abel sa atin, yung alay ko, yung hayop, yun ang dapat mong ialay sa Diyos. Yung bunga ng lupa, yung sariling trabaho, yung sariling katuwiran, huwag mong ialay sa Diyos. Hindi yan tatanggapin ng Diyos. Yun ang sinasabi ni Abel sa atin. Kaya, verse 4, ito po yung unang faith. Okay. Ito po yung, meron po tayong ganitong pananapalataya dahil ligtas na tayo. Lahat po ng mga ligtas na krisyano, meron na po tayong ganitong pananampalataya. Okay? Meron po tayo? Hmm? Kung wala, Oh, So, mamaya mag-usap tayo. Counseling kailangan Yung pananampalataya ni Abel ay meron na po tayo. Kaya ligtas na. Okay, ligtas na. Kung meron po tayong pananampalataya ni Abel, pumunta po tayo sa pumunta po tayo kay Enok. Anong pananampalataya meron siya? Verse 5. Sa pananampalataya si Enoch ay dinalang paitaas pat hindi niya niya naranasan ang kamatayan. Hindi na siya natakpuan sapaka siya ay kinuha ng Diyos sapaka bago siya dinalang pa paitaas pinatotohanan na ang Diyos ay nalugot sa kanya. So, yung Enoch, namatay po ba si Enoch? Hindi po siya namatay. Kinuwa siya ng Diyos, kinuwa. Bago po, bago pong dumating baha sa panahon ni Noe. Bago Noah's Ark, kinuwa na siya. Hindi po siya dumaan sa kamatayan. Kaya si Enoch po ay anino ng krisyano na kukunin ng Diyos bago rapture. Yung bago, yung uh, tribulation. Si Enoch po ay anino ng krisyano na kukunin sa rapture. Shadow po ito, shadow. So, mangyayari po yung rapture, di ba? Pagdating po ni Jesus sa second coming, lahat po ng mga ligtas na krisyano ay kukunin. Tama po ba? Sasama po tayo doon sa kukunin. Ang tanong po, bago po tayo kukunin ng Panginoon, yung buhay natin ngayon, Nalulugot po ba ang Diyos sa atin O hindi? Yun po yung mahalagang tanong. Nalulugot po ba ang Diyos sa akin? Dahil si Enoch po, bago siya dinalang paitaas, pinatotohanan niya ang Diyos ay nalugot sa kanya. So, balik po tayo sa Genesis. Genesis chapter 5. Uh, Genesis chapter 5. Verse 21. 21, nabuhay si Enok ng anim na put limang taon at naging anak niya si Metusalem. Lumakas si Enok na kasama ng Diyos, pagkatapos na maipanganak si Methusalem ng tatlong daan taon ang maka, nakaanak pa siya ng mga lalaki at babae. 23. At ang lahat ng naging araw ni Enoch ay tatlong daan at anim na put limang taon. Verse 24. Lumakas si Enoch na kasama ng Diyos. Hindi na siya takpuin sapagkat siya ay kinuha ng Diyos. So, ito po yung mga kapare. Ito po yung kapare ng Hebrew chapter 11, verse 5. Tapos, tapos yung Genesis chapter 5. Ito po yung kapare. Para maintindihan po natin kung paano si Enoch ay naging lugot, naging, uh, lugo sa Diyos. Ito po yung sagot. Ano po yung ginawa ni Enoch? Lumakat siya na kasama ng Diyos. Lumakas siya na kasama ng Diyos. Enoch walk with God. Lumakas siya sa kasama ng Diyos. Enoch walk with God. Lumakas siya kasama ng Diyos. Enoch walk with God. Ito po ay Christian living. Okay. Walk with God with pananam palataya. Ano po yung meaning walk? Walk minsan lang minsan lang lumakat o palagi palagi ano e lumakat kasama ng Diyos every day every day fellowship po ito fellowship fellowship kapag may lakad po si nanay at tatay sa Manila sabi po ng mga bata, Mama, sama ako, sama. Hmm? Gusto nilang sumama. okay Sama. Kung may masyal po tayo, kung may masyal, ba kung meron po tayong outdoor fellowship, next week, makaroon po tayo ng outdoor fellowship hmm? sa Boracay. <laughs> sama tayo libre, libre yung pamasahe, libre yung pagkain, sama tayo. Kung gano'n, sasama, maraming tao sasama. Yung sama, pagsasama, yung paglakat, paglakat na kasama ng Diyos. Ilang taon po ba? Sa loob ng ilang taon, lumakas si Enoch kasama ng Diyos? How many years? Verse 22, 300 years. 300 years. Enoch walked with God 300 years. Tap, tapos, meron ba siyang anak? Nakaanak pa siya ng mga lalaki, babae? So, nakaanak pa siya ng mga lalaki, babae? Ibig sabihin, ordinaryo siyang tatay. May trabaho wala Kung may anak, may trabaho wala. May trabaho. Hindi po siya lang nag -isa. May maraming fa anak, family. Mga busy din po siya, daming trabaho. Pero, lumakat siya kasama ng Diyos. Lumakat. Every day. Yung Christian living ay hindi po Sunday lang. Christian living hindi po Sunday lang ganito. Simba sa sa, sa linggo si Simba ako pero from Monday to Saturday. lumakat pa tayo, lumalakad pa tayo kasama Diyos o lumalakad tayo kasama cellphone? Hmm? Huh? Sino yung kasama mo? Sino yung katabi mo sa buhay? Ang Diyos ba katabi kasama natin o cellphone ba yung kasama natin? Parang lumalakad tayo kasama ng cellphone. O barkada lang kasama sa paglalakad? O family lang kasama sa paglalakad? O Diyos ba talaga kasama ko sa paglalakad? Paglakad ko sa trabaho? Paglakad ko sa mga... Ano mang lakad? 'Yung lakad po meaning buhay po 'yan, buhay, lakad. Buhay. Hindi lamang pasahan, hindi lamang po sa church. Pati sa bahay, saan? Lakat, Lumalakad po tayo kasama ng Diyos. Pwede po, pwede pa natin sabihin sa Diyos, uh, Diyos ko, sa bahay lang po kayo muna, ako lang lakat. Maghintay kayo sa bahay, balik po ako. Hmm? Yung pupuntahan ko hindi maganda, kaya dito lang dito kayo muna. Huh? Hindi po sinasabi ng Diyos, sige, sa bahay lang ako. Huh? Balik ka agad. Hindi po gano'ng siya sabi. Sasama ko sa iyo, sasama. Saan ka pupunta? Sasama ko sa iyo. Saan ka pupunta? Sasama ko, sasama, sasama ko sa iyo. Hindi po siya separate sa atin. Si Eno ay lumakat na kasama ng Diyos. Balik po tayo sa Hebreo. 300 years. chapter 5. Sapagkat bago siya dinalang paitaas, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugo sa kanya. So ito yung pangarap ko. Ito yung pangarap ko. So ano po ang pangarap mo? Ano po yung pangarap mo sa buhay? So, bilang isang krisyano, dapat meron po tayong pangarap. Before salvation, yung bago po tayo maligtas, yung salvation po ay yung dapat pangarap. Sana ligtas na ako. Pagkatapos ng maligtas, ano po yung mga susunod na pangarap mo? Ah, ligtas na ako, okay na, ayos na. Ganun po ba? Hindi po dapat ang Diyos ay malugot sa akin, sa pamumuhay ko. Ang Diyos ay malugot sa akin, sa aking sinasabi. For example lang, for example, yung nanay at tatay, pag nakita nyo po yung mga anak mo ay laging nasa cellphone, nalulugot po ba kayo sa kanila? Hindi, di ba? Hindi. Yung mga kabataan dito, kapag yung nanay at tatay ay lagi nagagales sa iyo, nalulugot po ba kayo sa kanila? So, hindi. Kung hindi nalulugod ang magulang sa akin kapag nasa cellphone lang ako, paano ang Diyos sa akin? Nalulugod po ba ang Diyos sa aking mga ginagawa? Isipin po natin ito. Nalulugod po ba ang Diyos sa aking mga sinasabi? Lahat po tayo ay nasa harapan ng Diyos. Verse 6 po, verse 6. At kung walang pananampalataya, hindi maaaring kaluktan ng Diyos sapakat ang sino mang lumalapis sa Kanya ay dapat sa mampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay pala sa mga masigasig na humahanap sa kanya. Ganito po yung buhay ni Enoch. So, bakit nalugo ng Diyos sa kanya? Dahil si Enoch po ay sumampalatayang may Diyos. Number one, may Diyos. Kung meron po talaga ang kung meron talagang Diyos, ano ang dapat nating gawin sa harap ng Diyos? Kung may Diyos talaga, kung may Diyos, may langit, may imperno. Makakaroon po ng rapture. Malapit na po yung second coming of Jesus. Matatapos yung pagkakataon para sa kaligtasan ng mga pamilya ko. Okay. Kung totoo po yan, so ano ang dapat natin gawin? May Diyos, sumampalatayang may Diyos. Ito po yung pinaka-basic question sumasampalataya so, ba akong may Diyos? O sa isip lang, o religion lang, religion, religious belief lang. Sumasampalataya so, ba talaga akong may Diyos? Kung may, Diyos, may Diyos talaga, so, malaking problema ito, may Diyos. Meron siyang plano. Kung may Diyos, ibig sabihin, may plano ng Diyos. May kaluoban niya sa akin. Sabi niya, sabi ni Jesus, malibang isang tao ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang kaluoban ng aking Ama ay sinumang sumampalataya kay Jesus ay makaroon ng buhay na walang hanggan. So, John 3.16, sapagkat, gayon na lamang ang pagibig ng Diyos niya sa salibutan, ibinigay niya yung kanyang tanging anak upang sino mang sa kanya yung sumampalataya ay wak mapahamak. Ibig sabihin, may kapahamakan. Kung may Diyos, may kapahamakan. Kung hindi ligtas, imperno pupunta. Kung may Diyos. Sumasampalataya ba tayo? May Diyos. Kung may Diyos, Malaking problema tayo. Ito, Biblia ay totoo. Tapos dito, may promise ng Diyos, may warning ng Diyos. Kung hindi ka sumasampalataya sa akin, mapapahama ka. Kung sumasampalataya sa akin, makaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kaya si Enopo. Parang basic lang siya, basic. Sino ba hindi sumasampalataya may Diyos? Pero nakasulat po dito, dapat sumampalatayang may Diyos. Hindi po ito religion. Ito po ay relation sa Diyos. Relation. Tumitingin siya sa akin. Hindi siya malayo. Lagi siyang tumitingin sa akin tumutulong sa akin, tumutulong siya sa akin. Kumagabay siya sa akin, tapos nagpibigay ng babala, warning sa akin. Anak, mali yung dinadaanan mo, dinadaanan mo. dapat dito ka dito. Huwag ka, ka dyan, dito ka, dito ka. May guidance ng Diyos. Kaya Bible reading, prayer, mga itong fellowship, mga sermon ay napakahalagang reminder sa atin tungkol sa Diyos. May Diyos. At siya ang tagapagbigay ng timpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. Humahanap sa Kanya. Okay. Umuuna sa Kanya. Umaasa sa Kanya. Ah, uh, pumunta po tayo sa uh, Awit chapter 34. Awit chapter 34. verse 10. Chapter 34, verse 10. Ang, ang, mga batang leon ay nakukulang at nagugutong. Unit silang humahanap sa Panginoon sa mabuting bagay ay hindi mag nagsasalat. Verse 11, Halikayo mga anak, pakinggan ninyo ako, ang tako sa Panginoon ay ituturo ko sa iyo. So dito po sa Awi chapter 34, uh, dalawang bagay po ay uh, ine-emphasize niya. Una, paghahanap sa Diyos, pangalawa, takot sa Diyos. Yung takot sa Diyos dito, uh, hindi po takot sa impierno. Takot sa creator takot sa Almighty, takot sa makapangyarihan. Yung takot sa Diyos ay kulang talaga sa ating panahon. Ito po yung dapat i-restore po natin, takot sa Panginoon. Bilang tagapakliktas, bilang tagapaklikha, takot sa Diyos. Tapos, verse 10 Mga batang leon, young lion. Batang leon, nakukulang, nagugutom. Okay? Yung batang leon, uh, strong, malakas. Batang leon, di ba? Mga king, king of the animals. Okay? King of the animals, yung lion, lion king. Batang lion. Okay? Pero minsan, kahit strong siya, malakas po siya, pero minsan, nagugutom, nagkukulang. nakokulang. Yung batang Leon, Lion, so magandang condition sa mundo. Magandang condition. Sa ating panahon, batang le, lion, may trabaho, tapos ma, may matalino, tapos balakas 'yung katawan. Lahat ng mga requirement ay nasa kanya. Okay. may pera siya. Okay? Patalino siya. Okay. Magandang trabaho. Parang walang kulang. Yung mga batang lion, batang leon. Kahit sa mga batang leon, darating, dumarating, timpo, dumarating po rin yung mga kulang at gutom. Hindi lagi, hindi lagi sapat. Hindi lagi masaya. Hindi lagi labis. Pero, Silang humahanap sa Diyos. Silang humahanap sa, sa Diyos sa mabuting bagay ay hindi nagsasalat. Anong ibig sabihin nagsasalat? Dig Tagalog ito. Anong ibig sabihin? Hindi nagsasalat. Shall not lack any good thing. Shall not lack any good things. Walang kulang. Hindi nagsasalat, ay hindi nakukulang. Okay. Yung mga humahanap sa Diyos. Kaya kilala ng Diyos kung sino po ang hinahanap, sino po ang humahanap sa Kanya. Verse 4, chapter 34, verse 4. Basahin po natin, 3, 2, 1. Hinanap ko ang Panginoon at ako ay kanyang sinagot. At inliktas niya ako sa lahat ng aking mga takot. May takot po ba kayo? Kung may takot po ba kayo, maghanap ka sa Diyos. Isipin mo ang Diyos. Kausapin mo ang Diyos. Lumapit ka sa Diyos. Yung cellphone mo, itabi mo na itabi mo na. Yung cellphone, itabi mo Tapos, kausapin mo ang Diyos. Sa panahon ng hirap, sa panahon ng kahirapan, sa panahon ng kakulangan, so, itabi muna na yung mga makamundong bagay. Tapos, i-close e mo yung mga pinto, tapos, pumarap ka sa Diyos. mag ka, pumarap ka sa Diyos tapos humanap ka sa Diyos. Kausapin mo ang Diyos. Hindi lamang mga, hindi, hindi po ito mga uh, religious prayer. Mga daily, katulad po ni Enoch. Katulad po ni Enoch, sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, lumakat siya kasama ng Diyos. Sa trabaho, sa pag-aaral, sa bahay, lumakat siya kasama ng Diyos. Kung ganun, ito rin po yung magiging uh, testimony natin. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Sinagot niya ako. Fellowship ito, di ba? Fellowship. Sinagot niya ako, tapos iniligtas niya ako sa lahat ng mga takot. Hindi po sa lahat ng problema. Nandiyan pa rin yung problema, pero saan po ba inilectas tayo? Sa lahat lang takot. Wala nang takot. Matapak na. Kahit nandiyan pa rin yung mga problema, dati takot na takot sa mga problema. Ay baka ganito, baka ganyan, daming mga alalahanin sa buhay, worry. Wala akong ipon. Paano pag nakasakit ako? Paano? Paano yung mga anak ko? Paano sila mag-aaral? Maraming mga worry, takot minsan dumarating sa atin. Normal po 'yan dahil tao lang tayo. Dahil yung mga problema, sitwasyon ay nakikita po natin. Pero sino po yung kasama natin? Hindi ba alam ng Diyos yung ating mga problema? Alam naman ng Diyos yung ating problema, higit sa atin. Alam ng, alam ng Diyos, alam niya kung ano ang problema natin, kung saan po tayo nahirapan, kung saan po tayo nabibigatan, alam niya lahat. Kaya sinasabi ng Diyos, anak, lumapit ka sa akin. Mag-usap tayo, mag-usap tayo. Ililigtas kita sa lahat ng takot. 'Di ba 'yun din yung pangako ni Jesus, 'di ba? Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nalulupay-pay at nabibigatan. Bibigyan ko kayo ng kapahingaan. Kapahingaan sa katawan po? Hindi po, kapahingaan sa puso. Yung ating katawan, pagod pa rin, hirap pa rin, kailangan pa rin magtrabaho. Pero doon sa puso natin, wala nang takot, may kapahingaan. Dahil may Diyos. Yun po ang tunay na kapahingaan. Okay. Minsan, nang, umu nang tayo, di ba? Kamusta ka, brother, sister? Kamusta ka? So, ano po yung sagot natin? Okay. Ayos naman, di ba? Ayos naman. Dahil walang problema? Ayos na tayo dahil walang problema? Hindi. Ayos naman kahit sa kabila ng problema. Okay, okay naman po sa kabila ng mga maraming problema. Okay. Yun po ang tunay na kapahingaan. Yung mga unbelievers, so, ganun din po tayo noon dati, pag may problema, umiiyak. Pag walang problema, masaya. Conditional po yan, conditional. Pag may pera, okay na. Pag ubos na, ubus na rin yung kapayapaan. Nagumpisa na yung mga takot. Pero ngayon, hindi po. Yun po ang yun po ang hinahanap ng Diyos. Yun po ang hinahanap ng Diyos sa atin. Anak, saan ka nagtitiwala? Anak, saan ka umaasa? saan ka humahanap Chapter 32 Chapter 32 verse 19 uh, 31 31 sorry po chapter 31 verse 19 O napakasagana ng kabutian mo na inyong inilaan para sa mga natatako sa iyo. At ginawa mo, ginawa para doon sa langanganlong sa iyo. Sa lihim na dako ng inyong harapan, sila inyong ikubuli. So napakasagana, napakasagana ng kabutian mo na inyong inilaan, nakaredy para sa mga natatako sa iyo. Napakasagana ng kabutian mo na ginawa mo para doon sa nangangalong sa iyo, nangangalong. Trust in you, trust in you, nangangalong, trust in you. Trust. May kapayapaan, trust. Kung may trust... Kung may tiwala tayo sa Diyos, so may kapahingaan. Trust in you. Sa lihim na dako ng inyong harapan, sila inyong ikubuli. Kaya bilang isang Krisyano po, sa ating pamumuhay kristyano, so yung dalawa po ay dapat mangyari. Dalawa. Una, yung ating mga minamahal ay dapat maligtas sa pamamagitan ko. Yun po ang unang mangyari. Pangalawa, okay. pangalawang dapat mangyari, yung puso ay lumapis sa Diyos. Ang puso. Yung natutunan, dapat matuto tayong magtiwala sa Diyos at mangalong sa Diyos, okay, lumapit sa Diyos. Lumago, yun po yung paglago sa ating pagkakilala sa Diyos. The more makilala natin ang Diyos, mas maganda, mas, mas masaganang uh, kagalakan at kapayapaan ay mangyayari sa atin. Kaya double purpose. Okay? Minsan po, mayroon, mayroon po yung mga nagsasabi, eh, evangelism, evangelism, pag may Bible seminar, tinadala po nila yung mga baguan, samantalang yung kanilang pamumuhay, walang changes. Nasa kasalanan pa rin. Nagsisinungalin pa rin. Okay? Nagsusugal pa rin. Daming mga dala-dala sa Bible seminar. Maliligtas pa sila? Hindi po. Kahiligtas na, hindi po sila matagal dahil nakik makikita po nila yung pamumuhay ng mga krisyano na hindi magpabago. Kaya dalawa po ang dapat mangyari. Una, evangelism. Pangalawa, growing paglago sa ating pananampalatay. Yung changes. So, Balik po tayo sa Hebreo. So hindi po natin matatapos hanggang uh, kay Noe. Kaya ngayon po, dalawa dalawa dalawang tao nakita po natin pananampalataya ni Enoch, uh, pananampalataya ni Abel. Tapos uh, pananampalataya ni Enoch. Okay. Yung una ay salvation. Second pangalawa ay yung paglakat kasama ng Diyos. Okay? Fellowship with God. Fellowship with God. Sa lahat ng oras. Walking with God. Walking. Kung walang pananampalataya, hindi maaari kaluktan ng Diyos. Without faith, it is impossible to please God. Without faith, it is impossible to please God. Kaya ito po yung dapat, ito po yung gawin po nating goal sa buhay. Paano malugod ang Diyos sa akin? Paano mabuhay tayo para maluktan ng Diyos yung buhay ko? Kaya si Enoch, ano po yung sinasabi ni Enoch sa ating panahon, sa ating ngayon? Nasa, nasa, nasa langit na siya, si Enoch, di ba? Kinuha siya ng Diyos. Kinuha siya ng Diyos. Ganun din po yung mangyari sa atin, kukunin, kukunin din po tayo ng Diyos, rapture, sa panahon ng second coming. Yung mga totoong ligtas, yung mga kristyano may pananampalataya ni Abel ay kukunin ng Diyos. Sasama tayo, di ba? Sasama tayo sa kukunin. Oh, baka maiwan sa rapture. Dito lang kasama, pero sa rapture, dapat sumama po tayo. Bago po tayo kukunin ng Diyos, dapat ang Diyos ay malugot sa atin. So yun po ang uh, sana maging pangarap natin uh, bilang Kristiyano. So next time, pag-usapan po natin tungkol kay Noe. So mas mature na pananampalataya si Noe. Ano ang ministry uh, ni ano ang ginawa ni Noe sa kanyang panahon? Malaking uh, lesson po sa atin. So let's pray. Salamat po amang Diyos sa inyong pagbibigay ng napakagandang mensahe para sa atin. Meron po kaming pananampalataya ni Abel. Naniniwala po kami na inila, in, na ialay ni Jesus yung sariling katawan para sa katubusan ng aming mga kasalanan. Ang nagtitiwala at umaasa po kami sa dakilang sikripisyo ni Jesus, at lahat ng aming mga kasalanan ay tinubos na. Salamat po sa inyong masaganang biyaya at pag-ibig. Katulad po ni Enoch na lumakat kasama ng Panginoon sa loob ng tatlong daang taon, ganun din nawa mangyari sa amin, Panginoon, na lumakat kami kasama mo hanggang humarap po kami sa inyong second coming. Hawakan niyo po ang aming pusong na titisot sa maraming subok sa salibutan at tukso ng mundong ito patagin pa, patataga, patatagin nyo po ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng salita mo at panalangin at fellowship kasama yung mga kapatiran yung mga bible seminar na ginagana po namin sa inyong pangalan nawa Uh, samahan hanya po at tulungan niyo po at mauna po kayong kumilo sa lahat ng aming mga gagawin na Bible seminar sa inyong pangalan. Ito po 'yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesu-Kristo. Amen. So